Tuturo ko sa inyo ngayon kung paano ma-less yung wind noise dito sa ating external mic. So, bali itong mic na to pang SG Cam, SG8. Kasi yung mic natin, ay yung camera natin is SG8 Air. Air lang siya kasi wala pa tayong budget. Yung mic natin pang SG8 din, SG Cam mic din. Wala pa tayong budget pang boya. So, bali yung gagawin natin para humina yung hangin. Kasi minsan, ito kasing mic na to, napaka-sensitive nito. Kahit kunting garalgal, maririnig mo. So, bali kung meron kayong lobo, yung maliit na lobo, o di naman kaya plastic ng yelo, or di naman kaya yung sa gloves na pangkamay, yung disposable, yung pang-hospital, gaya nito guys. Ito. Isa to sa the best na pangpa-less ng wind noise. Lalo pag yung takbo natin is nasa 60, 80 o basta yung mabilis na yung takbo natin. So gugupit ka lang ng isa. Yan, gugupit na tayo. Kung wala nga kayong ganito, sabi ko sa inyo kanina, pwedeng gumamit kayo ng plastic ng yelo. O di naman kaya lobo na maliit. So bali, ito na yung nagunting natin. Ito na. Pulupot lang natin guys. Pulupot natin, tapos pasok natin. Ganyan guys, oh. Para ka lang nagsusuot ng condom guys. Ayan. Okay. Dapat batak na batak guys. Ayan. Ganyan. Okay. So, ganito na magiging itsura niya. Ayan, ganyan. Napaka-effective nito guys, lalo na pag gusto nyo, boses nyo yung naririnig. Kasi kapag yung foam lang, napakaingay, napakagarol-gal. Tapos, tape natin. Tape. Para walang makapasok. Ayan. So, ito na siya guys. Tapos, itong helmet na to guys, may sa may cheek banda, cheek foam dito. Pwede nyo isingit. Kasi maliit lang to. Pwede nyo isingit. Singit nyo sa pinakagilid. Ganyan. Ganon din yung mga wire para walang maglaylay. So, ganyan guys, oh. Okay. Okay. Napakadali lang gawin guys. Hindi mo na kailangan maglagay ng napakaraming foam o kung ano-ano pang yung sinasabi nilang balahibong pusa. Ganun lang yung setup ko. Papakita ko sa inyo. Wait lang. So ito na yung helmet kanina na ginawa natin, yung setup natin. Inabutan tayo ng gabi kasi umulan kanina. Hindi ako pwedeng lumabas kasi yung waterproof ko, binutasan ko to sa sa may external mic, binutasan ko para pumasok. Wala kasi akong holder, yung open lang, yung clamp lang na gano'n. Wala akong gano'n eh. Kaya gano'n na lang ginawa kong diskarte. Pampasinin nyo guys, naka-open yung naka-open yung visor ko. So medyo malinaw na siya. Medyo less na rin yung wind noise. Ganun lang yung discard doon guys. Yung foam ng mic, gaya ng pinakita ko sa inyo kanina,
pinatungan natin ng goma na galing sa gloves, na surgical gloves. O kung wala nga kayong makita guys, yung lobo na maliit, pwede yun, babanatin nyo lang. Tapos pakabanat nyo, gaya nung pinakita ko sa inyo kanina, nilagyan ko lang ng tape. Tapos isinukso ko dito sa left side ng cheek foam, dito sa may side ng foam. Yan, nakasuksok sa dito, kaya nakatago siya sa hangin, kaya medyo less talaga yung wind noise niya. Narinig nyo naman guys, ya. Hindi tayo pwedeng magpabilis ng takbo kasi basa lahat ng kalsada. Baka madulas tayo. So kung papansinin nyo, medyo malutong yung type natin. Naka-ampido kasi tayo guys. Kaya medyo malutong yung type natin. Maganda rin yung camera na to guys, yung SG8E, tapos yung mic na pang SG cam din. Solid guys, budget meal na budget meal. Maganda yung kuha ng camera niya. So, hanggang dito na lang ako guys. Sana palike naman ang video na ginawa ko. And huwag nyo na rin kalimutan mag-subscribe. Salamat!